mag-group na tayo ng ML hanggang wala si Papa. Go, push! Push! Savage! Defense! Defense! Uy! Double kill. Patay! Game over. Savage! Push! Push! Combate! Patayin mo yan! Push! Double kill. Push! Oh, kumusta kayo mga bata? Nandiyan na si Papa! Kayo, na pinag-aralan nyo ba yung mga module nyo? Oh, kumusta kayo? Pinag-aralan nyo yung mga module ninyo? Opo. Okay. Wow. Okay ha, papasok ko muna doon kasi maghanda ako ng pagkain. Meron naman naghanda ng pagkain doon? Opo. Doon ha? Sige, mag-aral kayo nung tuloy yung pag-aral. Bakit may mga cellphone dito? Ano ba ginagawa? Ano ba kayo? Online ba kayo class? May ginagawa ba niya sa cellphone? Opo. Sige ha. Sige, balik ako diyan mamaya. Buti, hindi tayo nabutan. Laro muna tayo. Savage! Tika muna. Buti ang mga talino talaga ninyo ha. Tika muna, may nakalimutan ako. Sabihin sa inyo. Meron ba kayong load sa Meron ba kayong pang-load sa cellphone ninyo? Meron pa. Meron pa? Ikaw bata, meron ka bang load? Nakuha ka nitong module kinuha mo ba yung module nitong bata, kapatid niya? Opo. Kailan pa? Kanina? Ah. O kaya ako bumalik dito kasi nakalimutan ko, akala ko tuloy bata pa, marunong na rin ng cellphone. High-tech na siguro ngayon, di ba? Baka ganun din kayo ha? Sigurado ba kayo nag-aaral? Opo. Ito pangalanan mo, ito kulay. Blue. Yeah, blue, yellow. Ganyan ha? Ha, pag-aralan mo ha? Sige, tuloy yung pag-aaral nyo ha? Baka mag-cellphone na kayo. Hindi siguro kayo maglaro ng email kasi hindi ito pang email. Baka nag-boyfriend, nag-girlfriend ka na. Wala, hindi. Ayusin nyo ha? Sige, babalik ako mamaya. Ang dami tugasan dito ha. Plato ha. Walang pinggan. Meron ka itong hindi naayos. Wala siguro naglinis dito. Ren! Ay! Ano muna kayo dito? Dali, punta kayo muna dito. Meron akong sasabihin sa inyo. Opo. Oh, diyan ka pala. Ano bang ginagawa mo? Busy ako sa module eh. Meron ba? Opo. Saan mo siya ngayon? Siguro nakapag-date sa jowa niya. Kaya pala na hindi lugasan yung pinggan dito. Busy kami. Ganun ba? Opo. Sige, lipitin nyo muna yan kasi may utusan ko muna yung si Pupok doon na pagpabili ako ng kilo. Kasi nagugutom ako. Masarap na yung may malamig na tubig. Sige ha? Sige. Ano ba yan? Tani. Tamis na ba yan? Hindi pa. Hindi pa? Ano ba? Bigay mo yun sa baboy. Aso ba? Wala ka na dyan. Pagkatapos tawagan mo si Ay kasi kailangan na dito siya sa tamang panahon, tamang oras ha. Kasi ngayon gabi na ha. Tawagan mo siya. Opo. Sabihin mo nandito na ako. Sige po. Pero teka muna. Oh no. Tawagan mo muna. Tawagan mo muna baka nandiyan na siya tabi-tabi kasi hindi ko pa siguradong nakipag-date eh. Ay, nasan ka ba? Bakit? Nandito ka na pala. Pasok ka. Nandito ka na pala. Akala naman nakapag-date ka. Di ba? Hawalay na kayo? Akala ko nakapag-date ka sa boyfriend mo. Di ba? Wala. Meron ka namang boyfriend? Wala naman po akong boyfriend ah. Bakit sinabi niya nakipag-date ka raw? Sino ba nagsabi sa'yo, kuya? Siya kasi pagdating ko dito maraming kalat. Kaya tinawag ko kayong dalawa. Kaso ang nauna siya. Kaya sabi niya, nakipag-date ka raw sa labas. Hindi ikaw agad naniwala kaya pinatawag kita. Kaya tama naman, nandun ka sa loob. Kaya iwan ko bakit niya sinabi ito, siguro may napansin. Siguro nagbo-boyfriend ka na no? Hindi. Eh, bakit mo sinabi yun? Bakit ko sila inisol na? Yan. Pero hala, bago niyo tapusin yung module no, maglinis muna kayo doon sa
kwarto nyo at saka dito ha. Tapos Kasi, na po ako maglinis sa loob eh. ganun ba? Opo. Pagkatapos ulitin nyo kasi tapos maglapag kayo ng mga pagkain din kasi makapunan tayo. May Kasama pagkain yung ako. Ano sa siguro yan? Ano, magluto ka na. Hindi ako nakapagsaing eh. Pagsain ka ulit para makapagkain na yung mga kapatid mo doon. Ha? Sige, kay uutusan ko pa yung si Pupo. Pagbibili ako ng hilo at saka pitsin kasi para may magamit ka sa pagluto. Sige, balik na kayo doon sa module nyo. Hindi ako makapagsaing eh. Busy ako sa module. Ganun ba? Sige, sige. Balik muna kayo doon, mag-aral muna kayo kasi ako na lang magsasaing. Sige, sige, sige. Talaga? Oo, sige. Kaya mo? Oo, kayanin ko kahit hindi ko marunong magluto. Ngayon, marunong na ako magluto. Tikman nyo lang pagkatapos. Sige, pasok kayo. Galing, galing. Pasok Salamat kayo. po. Sige, sige. Oh, meron ako dito sa inyo. Meron ako pabili. Ikaw, si... Yoro po. Sino ba inyo, sa inyo ang utosan ko? Ngayon, pag magawa ko ito, magawa ko sa iyo, bibigyan ka ng pesos. Ako lang pa. Hindi na, huwag na. Kasi hindi ka na, hindi ka utosan ka. Ngayon, papayag ka na kasi may 10 pesos. Kaya dapat mong isipin sa sunod na araw ha. Pag utosan kita, umano ka agad ha. Sige, ngayon po, bibili ka ng hilo. Ito ang pambili ng hilo. Ito naman ay bitsin. Sige, punta ka na doon. Ha? Tapos bilis-bilisan mo lang ha. Sige. Saan ba dito ang pabili kong yelo at bitsin? Kalimutan ko. Balik muna ako doon. Ba, Ano? saan ba ito ang pambili ng bitsin at yelo? Paano ba yan? Sige. Balik ko sa akin yan muna. Ulitin ko ha. Tandaan mo ha. Okay, Ito ang pambili ng yelo. At ito ang pambili ng bitsin. bitsin. Oh, ngayon, tandaan mo na. Kasi ulitin mo ikaw. Saan ang hilo dyan? Ito ang yelo at ito ang bitsin. Oh, sige. Balik ko doon. Naku, nakalimutan ko naman. Bahala na. Ano ang bibilin ko? Pa, nandito na. Oh, nandyan na pala. Akin na. Akin na. Nandyan na pa. Saan ba yung hilo? Bakit? Bawang. Saan ba yung hilo? Walang yelo eh. Naku, paano ko ito? Bitsin ang inutos ko, hindi bawang. Nakalimutan ko kasi. Nako, paano na to? Bawang lang nabili mo. Oh, okay lang. Balik ka na lang to. Oh, grabe talang mga kabataan. Ngayon, balik ka na. Mag-aral ka na lang to. Ikaw na lang siguro po. Bibili ka na lang doon po. Ikaw na lang siguro po. Grabe ka naman po pa. Ay, pagod ako. Ganun ba? So, hindi ka na pwede utusan? Hindi na. Ang pagod ko sa module ko. Ganun ba? Grabe ka naman. Siguro, perfect na siguro yan oh. Kasi pinag-aralan nyo. Grabe ha, nakanambi po. Oo, perfect ako. Kaya balang araw ako rin ang magiging presidente ng Amerika. Go, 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 go! Kaya mo yan. Kaya pala. Gusto mo magiging presidente ng Amerika. Kaya nag-aral ka ng buong araw. Kaya hindi ka pwedeng utusan. Sigurado ka bang nag-aral ka ng buong araw? Oo. Nako, huwag niyo ako lukuhin. Magtanong ka lang muna dito sa barangay ng Pilipinas bago ka maging presidente ng Amerika. Kaya ako sinabi sa'yo magtanong ka lang muna, kaya ngayon huwag muna kayo mag-aral dahil alam ko hindi kayo nag-aaral. Iluluto mo lang ito. Pasok na kayo, pasok. Oh. Yun ang napala ninyo. Kaya pag mag-aral kayo ulit ng module, mag-aaral kayo. Huwag kayong mangluko sa inyong mga magulang. Hindi katulad ng mga batang ito, sobrang tamad. Akala lang nila, hindi ko alam. Nag-alaro lang sila ng email. Tignan mo, pinag-utusan ko bumili ng hilo at bitsin. Ang binili siya sa akin, ito, bawang. Yan ang mga batang tamad.